tamandengot sa nagutan san labi. Aya su number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na sare balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan. Makteryon lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes. Pizza 20 at bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Warrant of arrest imparesibe at lakin awalaan na kason istapa. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Unliligardad 1 milyon na piso kantidad na siya buwa samsam na taklay na uloy. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran katao na aresto sa keda sa raya narelan na druga. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo ada saray ulo na balita ada nasyonal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Impeachment laban ada kinin Presidente Marcos insaklang na ada kamera. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Deportation request ada kinan na Saldico malabo palapag na DILG Secretary. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Rebelya impawitan la na arrest warrant. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Bunuan kaiba yakinasuan na plunder na NBI palapag na DOJ. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Impeachment laban na da Presidente kabiyangan na democratic process sa palapag na Malacanang. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:07 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye adasaray balita da lokal. Inaresto sa sakay ya negosyante kaya rin na limuob adabong na agtukabat yato jada bali na Mapandan Pangasinan. Agawa sa insidente pasado alas 10 na labi jad barangay Premisiyas at Dabilang Baloy. Base investigasyon na Mapandan Pulis ya indauluan ng pulis Major Benedict Espinosa hepe na Mapandan Pulis. Akabatan niya naugip so San Live-in Partner nan si Mabiso Bitlan suspect ya walad influensya na alak lugan at motorsiklo to niya. Umpapaway ad investigasyon ya dimeritso ad kwarto sa suspect tandiman na ugip kanya na intawag ya tampol ad asare kabiyangan na barangay official. Recover ad compartment na motor siklo na suspect. So kalibre 22 revolver ya walay talurang bala. Unara pa da kaso sa abitlan na suspect. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Talurang katao so naresto ada ng tutumbukan niya anti-illegal drug bypass operation dyan syudad na Ordanita. Ano nga da report na pulis sa mesakay yalaki yan naresto. So sangkabalagan niya nalaan na illegal ya droga
Ya walay balaton na 13 gramo manbili na 88,400 piso. Si katunyong sigapan na kaso nin sunggay na seksyon na 5-11 na article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kabiyangan to niya duarmat niya suspect so binitbit na sa retaklay na uloy ada impact sa biya warrant of arrest sama sa kay ada ya suspect so ibabagay agay matindi ada korte ya si katoy inggan ganya mampiyansa kantidad na 12,000 piso tan sama sa kay na arreston bi so wala na kaso ni stapat an inggan ganbat ya mampiyansa na korte at kantidad na 18 o 18,000 na piso sa raya bitlaran na singkat na otoridad so inawit yung police station ta si Karanatan so wala ad loob na karsel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. High value individual drug suspect yat agad syudad na dugupan na sakuti ng otoridad na Rosales sa Pangasinan di koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 sa may naresto na bi ya suspect so residente at syudad na dugupan ya si katoy kinasuan na din sunggay na section 5 batan 11 na article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Asamsamad suspect din kasan anti-illegal drug bypass operation so 146.18 gramo na shabu mang kantidad na 994,024 piso ya akakarga at 29 ya pirason head-sealed transparent plastic sachet asam-sama da say suspect ni so duarang pirason genuine ya 100 piso bill yan usarya bypass operation apat iran na pirason 1,000 piso bill sa kaya pirason 500 piso bill sa kaya cellphone tan sa kaya pakiten transparent plastic sachet kabiyang mula susama ya slim bag ya ang ina na sara abitlaran na recover at the suspect ginawa sa inventory darapan na sara ya barangay official ya akarapmat so abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggaring iray kabiyangan na taklay no uloy din pan-resibe na sa warrant of arrest laban na 29 anyos siya laki yan syudad na San Carlos imparasbe sa bitla na warrant of arrest da oras na alas 4:19 na ngarem ya the Bureau of Jail Management and Penology at San Carlos City makalanor da pituran kaso na syndicated estafa o insunggay na Article 315 paragraph 2 na revised penal code ya inamindaan na Republic Act 10851 ya walad criminal case number 14190 sa 14196 sa may suspect so kaprisan natin ya kapisok Jad BGMP San Carlos City. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan rekatibukulan ya balitad lokal antis na nunda pagdasara ya balitad nasyonal wajan ni Repigarampay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inihain nitong Lunes sa Kamara ang kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng umano'y korupsyon sa 2025 budget, partikular na sa unprogrammed funds. Ang impeachment complaint ay isinampa ng pribadong individual na si Attorney Andre De Jesus at inendorso ni House Deputy Minority Leader Pusong Pinoy Party List Journey Nisay. Kabilang sa grounds ng impeachment ay ang culpable violation sa konstitusyon, betrayal of public trust at graft and corruption. Ang reklamo ay tinanggap ni House Secretary General Cheloy Garafil. Nang hinga ng paliwanag, sinabi ni Nisay na ang public funds ay dapat nakalaan sa essential social services, partikular na ang pangangalaga sa kalusugan. Nabatid na si Nisay na ang nag-endorso ng impeachment laban kay PBBM ay isang kontraktor na nagmay-ari ng JVN Construction Trading. Kabilang siya sa 250 na mambabatas na bumoto sa impeachment ni Vice President Sara Duterte noong February 2025. Ibinuking naman ni House Senior Deputy Minority Leader at Caloocan City Representative Edgar Erice na si Atty. De Jesus ay naging abogado ni First Lady Lisa Marcos. Nauna nang sinabi ni Erice na mayroong maghahain ng impeachment complaint laban kay Marcos at VP Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nirerespeto ng Malacanang ang pagsasampa ng kasong impeachment laban kay Pangulong Marcos. Ayon sa Presidential Communications Office, ang impeachment laban sa Pangulo ay bahagi ng democratic process sa ilalim ng konstitusyon. Patuloy din anya si Pangulong Marcos sa pagtatrabaho habang gumugulong ang proseso. Habang gumugulong ang proseso, patuloy si Marcos sa pamamahala para masiguro na ang mga serbisyo sa publiko ay patuloy at walang patid habang nakatutok sila sa pagpapabuti ng taong bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, malabo umanong mangyari na mapabalik sa Pilipinas si dating congressman at ako Bicol Party List Representative Saldico sa pamamagitan ng deportation. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, bilang reaksyon sa payag ni ML Party List Representative Laila de Lima na magsagawa ng negosasyon ang pamahalaan para maipadeport sa Pilipinas siko at mapanagot sa batas. Si Saldico na isa sa kinasuhan sa flood control mess ay pinaniniwala ang nagtatago sa Portugal. Sinabing ang Pilipinas at Portugal ay walang extradition treaty. Pinigyang din ni Secretary Remulla na kakain ng mahabang panahon at pagod
kung makikipag-ugnayan ng Pilipinas para sa extradition treaty sa Portugal para lamang mapauwi at mahuli si Saldico at wala rin namang sense of urgency para gawin ang ganitong opsyon. Sinabi na rin Mulya ng pinag-aaralan ng pamahalaan kung ano ang mga nakapaloob na kasunduan ng bansa sa United Nations na maaaring makatulong sa pagpapabalik kay Saldico sa Pilipinas. Noong November 2025 na ipalabas na ng korte ang warrant of arrest kay Saldico at sa mga kapwa-akusado na kinabibilangan ng mga dating opisyales ng DPWH at opisyal ng SunWest Corporation kaugnay ng 289 million pesos flood control ghost project sa Oriental Mindoro. Kasong graft at malversation ang naisampa ng ombudsman sa sandigan laban kinako kaugnay ng naturang anomalya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagpalabas na ang Sandigang Bayan 3rd Division ng mga warrant of arrest at hold departure order laban kay dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. kaugnay sa mga kasong malversation kaugnay ng 92.8 million pesos na ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Kinumpirma ng 3rd Division Clerk of Court ang inisyong warrant of arrest para sa kasong malversation. Isinampa ng ombudsman ang mga kaso na inakusahan si Revilla at 6 na iba pa na nagsabuatan umano upang mapadali ang paglabas ng pondo para sa isang ghost project. Nitong Lunes, January 19, na iraffle ang mga kaso sa Sandigan Bayan kung saan napunta sa sala ni 4th Division Associate Justice Michael Musngi ang kasong graft laban kay Revilla at 6 na dating opisyal ng DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Habang sa 3rd Division naman na pinamumunuan ni Associate Justice Carl Miranda ang malversation case. Batay sa rekomendasyon ng Office of the Ombudsman, nagsabuatan ang mga respondents sa pag-facilitate sa pagpapalabas ng 76 million pesos para sa pagtatayo ng 92.8 million pesos flood control project sa Barangay Bunsuran, Pandi, Bulacan na idineklarang natapos pero natuklasang ghost. Nagpadala na rin ng kopya ang Sandigang Bayan sa PNP, NBI at Bureau of Immigration para sa pagpapatubad ng mga kautusan. Walang kaukulang piyansang inirekomenda sa kasong malversation batay sa warrants of arrest. Kapwa akusado dito si Revilla, sina Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, Engineer RJ Dumasig, Engineer Emilita Huat, Juanito Mendoza at Cristina Pineda. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kabilang si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan sa plunder na complaint na inihain ng NBI. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, kapwa respondent si Bunuan sa plunder complaint na kinakaharap ni Senator Jinggoy Estrada at iba pa na nag-ugat sa maanumalyang flood control projects. Nilinaw ni Martinez na ang reklamong plunder ay hindi limitado sa iisang proyekto o lokalidad bagamat nag-ugat sa flood control projects. Ang mga aligasyon ay pawang may kaugnayan at nasa mahigit 50 million pesos ill-gotten wealth sa pinagsama o serya ng mga transaksyon. Nakatakdang i-assign sa panel of prosecutors ang reklamo para sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Si Bunuan ay kababalik lamang sa bansa nitong linggo mula Estados Unidos at kahapon ay sumalang na siya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon kaugnay sa flood control scam. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, bilang mambabatas, nakatutok ang mga isinusulong na panukala ni Eric Yap sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Benguet.
at pagpapabuti ng healthcare at pagbibigay ng boses sa mga magsasaka. Narito ang mga mahalagang bills na kanyang isinusulong at kanilang kasalukuyang status. La Trinidad Cityhood, ito ang pinaka inaabangang panukala sa Benguet. Layunin nito na gawing isang ganap na lungsod o component city ang La Trinidad. Kasalukuyang pending with Committee on Local Government. Modernisasyon ng Benguet General Hospital o House Bill 1508. Isinusulong niya na malagdagan ang kapasidad ng Benguet General Hospital mula 200 beds patungong 400 beds. Proteksyon ng magsasaka o House Bill number 1511. Dahil sa issue ng oversupply at murang bentahan ng gulay, isinusulong niya ang Vegetable Price Regulation Act. Bigyan ng kapangyarihan ang Department of Agriculture na magtakda ng farm gate prices para sa mga gulay na madaling mapanis upang hindi lugi ang mga magsasaka kapag bumagsak ang presyo sa merkado. Pagkaalis ng toll sa Cannon Road sa Halsima Highway HB 1047, layunin ng mga panukalang ito na gawing libre ang pagdaan sa mga pangunahing kalsadang ito sa pamamagitan ng pag-abolish sa collection ng toll fees. Malaking tulong ito para sa mga delivery trucks ng gulay at mga turista na magpapababa sa gastos ng transportasyon. Benguet Day o HB, House Bill number 3963, idineklara ang November 23 bilang isang special non-working holiday sa probinsya ng Benguet. Naging batas na sa House level at isinusulong na sa Senate. Strawberry Capital, opisyal lang idineklara ang La Trinidad, Benguet bilang Strawberry Capital of the Philippines upang palakasin ang turismo sa lugar. Cordillera Day, isinusulong na gawing special non-working holiday ang July 15 sa buong Cordillera Administrative Region. Kasama dyan ang Senior Citizens Pension na House Bill number 508, ang pagtaas ng monthly pension ng mga lolo at lola. Technical Supplies Allowance, ang pagbibigay ng permanenteng allowance sa mga gamit sa pagtuturo ng mga public schools. Universal Medical Access, mas madaling magkuha ng mga gamot at kagamitan ng medikal para sa mga mahihirap. Ang mga bills na ito ay ginagamit na panangga ng kanyang mga taga-suporta laban sa mga issue ng korupsyon. Ang argumentong ginagamit nila ay kahit na may mga issue, siya lang ang mga nakapagpasa ng mga ganitong kalaking batas para sa Benguet. Marami sa mga panukalang ito ay joint effort nila Congressman Edvic Yap ng ACT-CIS na madalas din niyang kasama sa pag-file ng mga national bills. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin, alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, mga bigya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingcora, Timacti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Petsa 20 sa buwan ng Enero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga reklamo, mga hinaing, mga suggestion, opinion. Sama nyo na yung mga pagbati nyo dyan. Pagbati. Mangyari po, tumawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan. Pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Meron kang naibalita kanina, kapaborito Errol, tungkol sa mga nagawang mga proyekto nitong si Congressman Eric Go Yap ng Benguet. Oo, di ba ito yung kwan din, nasasangkot doon sa kwan, controversial na issue na flood control project. Itong si Congressman Eric Yap ay isang prominenteng politiko. Dito sa kilalang kilala yan dito sa ating bansa. Kasalukuyang nagsisilbi bilang representative ng distrito ng Benguet mula 2022 hanggang kasalukuyan. Di ba kilala siya sa mabilis na pag-akyat sa kapangyarihan sa Kamara. Ngunit kaakibat ni Congressman Eric Yap ang iba't ibang kontrobersya. Ano naman ang mahalagang detalye tungkol sa kanyang pagkatao at ang mga dahilan bakit madalas na nadadawit sa issue. Ang profile at political career ni Eric Yap, Congressman Eric Yap, pumasok siya bilang unang nominee noong ng ACT-CIS, yung party list, noong 2019, na nakakuha ng pinakamataas na boto sa kasaysayan ng party list sa Pilipinas. Di ba itinalaga siya noong 2020 bilang yung legislative caretaker ng Benguet matapos sa pumanaw
ang dating kinatawan na si Nestor Pong Juan Sr. Kahit hindi siya original na taga Benguet. At naging chairman si Congressman Eric Yap ng House Committee on Appropriations. Isang napaka maimpluwensyang posisyon. Dahil ito ang umahawak ng pambansang budget. Bakit siya laging dinadawit sa mga issue? Ang pangalan ni Congressman Eric Yap ay madalas lumulutang sa mga balita dahil sa mga aligasyon. Ito, yung controversial sa infra projects ng DPWH, madalas siyang iugnay sa mga issue ng korupsyon sa DPWH. Dahil sa mga umano'y ghost at substandard projects. Noong huling bahagi ng 2025, lumabas ang mga ulat na siya ay tinuturing na person of interest sa mga substandard na proyekto sa La Union at mga ghost projects sa Davao Occidental. Di ba dinawit siya bilang beneficial owner ng Silver Wolf sa Construction Corporation? Yan daw ang isang kumpanyang nakakakuha ng malaking kontrata sa gobyerno na hinihinalang may anomalya sa implementasyon. Dahil naging chairman siya ng Appropriations Committee. Naging maugong ang mga usapin tungkol sa budget insertion. May mga aligasyon tungkol sa 46 na maleta. May mga ulat noong 2025 na nag-uugnay sa kanya sa mga kickback mula sa flood control projects. Bagamat mariin niyang itinatanggi, ang mga ganitong uri ng aligasyon ay nagpapahatili sa kanyang pangalan sa radar ng mga investigador. Iniuugnay si Congressman Eric Yap sa listahan ni Duterte. Noong 2020, binanggit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pangalan ni Yap kasama ang iba pang kongresista sa isang listahan ng mga opisyal na di umano'y may kinalaman sa korupsyon sa DPWH. Meron pang issue sa kanyang residency at citizenship noong 2025. Hinarap ni Yap ang isang disqualification case sa Comelec. Kinwestiyon ang kanyang pagiging Pilipino at ang paninirahan sa Benguet. Ganun ba man, ibinasura ito ng Comelec Second Division dahil kawalaan ng sapat na ebidensya mula sa nagpetisyon. Bagamat maraming proyekto at batas na naisulong si Yap para sa Benguet gaya ng modernisasyon ng BGH o yung Benguet General Hospital at pag-convert sa La Trinidad bilang isang lungsod, ang kanyang pagiging person of interest sa mga investigasyon sa ombudsman at ang pag-freeze di umano sa ilang assets na may kaugnayan sa flood control mess. Ang mga yan ay natiling malaking hamon sa kanyang kredibilidad. Ang kasong ito ay madalas na nasa proseso pa ng investigasyon at wala pang pinal na hatol mula sa korte kaya hindi natin pinapakialaman ang merito ng kaso. Kaya nasa yan ombudsman yung kaso niya, di ba? Kaya itong si Congressman Yap ay talagang inuulan ng mga issue. Particular na dyan sa flood control project, inuugnay ito dahil yung Silver Wolf ay di umano sa kanya yung construction firm na yan. Yung residency. 'Di ba? Wala naman ng problema doon. Kung isang basta namit niya yung dayo o hindi taga doon sa isang lugar ay ginagawa na nilang issue pero dumaan naman sa proseso. Meron siyang property. Tumira siya doon siya nakatira. At pagdating ng eleksyon, ibinoto siya. So, anong masama doon? Ano ba yung mga mahalagang nagawa ni Congressman Eric Yap kung bakit nakuha niya ang suporta ng maraming residente sa Benguet sa kabila ng pagiging dayo o hindi tubong Benguet? Ang pangunahing nagawa ni Congressman Eric Yap sa lalawigan ay ang pagpapalakas ng kalusugan o health services para sa kanyang mga kababayan at ito ang isa sa kanyang pinakamalaking legacy sa probinsya. Si Congressman Yap ay naglaan ng malaking pondo para sa modernization ng Benguet General Hospital, tama ba? Mula sa pagiging dilapidated ay napaayos ang mga pasilidad
nadagdagan ang mga kama at nagkaroon ng mga bagong kagamitang medikal. Hindi lang yan sa pamagitan ng DOH sa MAIP o yung Medical Assistance to Indigent Patient. Maraming taga-Benguet ang nakakuha ng libreng gamot at operasyon. Nagpatayo din ng mga dialysis centers sa iba't ibang munisipyo para hindi na kailangan pumunta sa Manila ang mga pasyente. Bilang dating chairman ng appropriation, nagawa ni Yap na buhusan ng pundo ang mga kalsada sa Benguet na dekada ng napabayaan. Ang mahalaga rin dito ang farm to market roads para sa mga magsasaka ng gulay upang mabilis ang pagbenta ng produkto sa merkado. May mga ginawa siyang multipurpose building na pinatayo ni Congressman Yap tulad ng mga gym, barangay hall at evacuation center sa halos lahat ng 13 munisipyo sa lalawigan. So marami parang nagawa itong si Congressman. Hindi lang yan, may mga school buildings na pinapatayo para sa mga public schools. Lahat ng public schools ay nakatanggap ng mga pasilidad sa ilalim ng kanyang term. At sa sektor ng agrikultura, dahil ang Benguet ay tinawag na Salad Bowl of the Philippines, nakatutok ang kanyang tulong dyan sa mga magsasaka at namahagi ng mga binhi, abuno, yung fertilizer at mga gamit sa mga magsasaka. Kaya't isa rin palang matulong. So yung mga issue na ibinabato sa kanya yung kanyang panangga naman, yung mga trabaho. Yung nagawa niyang trabaho. Yung mga nagawa, yung mga sinusulong na batas, yung mga panukala, yung mga house bill. Napakarami niyan na mga kapaki-pakinabang. So nag-umpisa pala siya sa bilang party list ng ACT-CIS. Doon siya nag-umpisa hanggat naging caretaker. Dahil namatay nga yung congressman dyan, naging caretaker. So tuloy-tuloy na yan. At nung siya ay tumakbo bilang congressman dyan sa Benguet, yun yung kini-question nila na hindi siya residente doon. Dyan. Pero wala namang kaso yun. Walang kaso dahil nagpatayo ng bahay at hindi naman illegal yun at saka doon sa local government code siyempre sinundan niya yung 1 year yata yun 1 year residency 1 year residency. Baka nga higit pa kasi nung nasa ACT-CIS siya, caretaker siya ng ACT-CIS. ACT-CIS, caretaker siya. Kasi namatay si Congressman Pongwan. So naging caretaker siya, baka that time pa lang nag-establish na siya ng kanyang residency diyan. Doon sa Benguet. Kaya't walang question, kaya nga nung may nagsampa sa kanya ng kaso na tungkol sa residency, ibinasura ng COMELEC dahil walang bigat yung nireklamo. Walang bigat yung nireklamo. Kasi nakapag-comply naman. Nakapag-comply, ayan. Alam mo, ayaman ko dito na Benguet. Lalo na pag naka-schedule kaming mag-camping. Ay sus, sobrang ganda. Yung atok ba? Yung atok, oo. Atok Benguet, di ba? Benguet man, may atok Benguet. Atok Benguet? La Trinidad Benguet. Yung parang nasa, yung nakasakay ka sa ulap? Parang yung you are in the top of the mountain, tapos yung ulap, Sea of Clouds ang tawag doon. Sea of Clouds, makikita mo dyan sa harapan mo, nakikita mo sa banda roon. Tapos yung weather, ay grabe. Talaga malamig. Ambotul. Yun ang pinakamalamig. Nananakit. So, talagang maraming mga turistang pumupunta dyan sa Benguet. Kumusta naman yung daan papunta doon sa... Okay naman. Maganda rin. Maganda? Oo. So, talagang will develop yung area na yan para sa mga dumadayo, mga turista na galing sa iba't ibang mga probinsya o lugar. Dahil ayon nga sa kwento mo talagang napakalamig sa naturang lugar. Hindi pa ako nakapunta diyan pero pag sinasabi mo nilalamig ako Ayan, kaya yun po
Although na si Congressman Yap talagang binabato ng iba't ibang mga issue patungkol sa issue ng flood control, sige pa rin yung kanyang trabaho, ginagampanan niya yung kanyang trabaho bilang congressman dyan po sa may Benguet. Ito yung Benguet, province of the Philippines, Cordillera Administrative Region. CAR. Aha. Merong 13 munisipalidad. 13, tama. Nandyan yung La Trinidad, yung panukala na gawing syudad na. Okay. Tsaka strawberry capital na rin. Oo. So, number 1, La Trinidad. Meron yung Itogon. Tugon, Benguet. Oo, may Tuba. Yung Tuba, banda rito lang yan. Nalagpas ng La Union. Sablan. Tublay. Nandyan yung Atok. Ito na, Atok. Atok. Bakon. Bukod. Bugyas. Kabayan. Kapangan. Tanmangkayan. Ayun. At meron silang dyan. Meron silang distinct indigenous culture. May mga kultura sila dyan na may Antamiraraya, may Ibaloy. Kangkanaoy, Kalanguya. Ayun. Yan yung mga native. Yung mga native nila dyan, mga indigenous culture ang tawag nila dyan. So talagang yung Benguet ay well developed at talagang pinupuntahan, dinadayo ng mga turista. Yung Atok ba saan ba yung Winon? Dadaan ka ng Halsema Road. Sa pagdating mo doon sa may Right Park. May paakyat yun doon sa may tabi ng police station, doon aakyat ka na. Pag nakakyat ka doon, lalabas ka na ng Halsema Road, Tublay. Shortcut man, actually, shortcut. Nilagpasan nila na hindi ka nadadaan doon sa city proper ng Hindi Baguio. ka dadaan sa Pariking Kaundalan, Pariking. Kaundalan di man yan, mismo city proper na Baguio City. Pero may mga daan dito sa, nakalimutan ko lang, papuntang Right Park. Siyempre, yun pa rin, medyo may traffic pa rin pag alanganing oras ka bumabiyahe. Okay. Sa nung paway ka la, Tublay la. Tublay, ang sa nung Sublay lay Atok. So, napakaganda yung atmosphere doon sa area na yan. Ay, napakaganda. At siyempre, yung peace and order, nandyan na. Nadaan ng palitrato nito sa amin Atok Municipal Station. So yung Atok Municipal Station nandun din sa tuktok ng bundok. Pima pa lang di lararaman Pero bundok, pero national road. Okay. National highway. So talagang napakaganda yung lugar na yan. Hindi lang ikaw yung nagsasabi, marami ako nakakakwentuhan na. Maganda talaga yan, yung weather, yung mga, alam mo, hindi ako masyadong mahilig sa sa strawberry. Pero nung meron dong doon ba yung doon sa campsite, doon sa Atok, may marami ring strawberry doon. Doon ang plantation. Hindi, La Trinidad ang sentro. Doon La Trinidad diba? sentro. Strawberry ang La Trinidad. Okay. Pero doon sa iba't iba kasi yung weather nila malamig. So pwede. So anong produkto ang doon sa marami. Atok? Gulay. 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 Wala ramay Baguio vegetable. Baguio vegetables yan. Okay. Di ba nabanggit kanina yung yung salad. Yung vegetable salad. Capital. Capital. Yung nabanggit mo kanina, nakalimutan ko lang yun yung yung salad bowl of the salad Philippines. bowl. Yun yung tawag diyan. Okay. So talagang maraming humahanga diyan sa naturang lugar na yan. Ganda ng Benguet. Diyan sa may car. Ayan. Kaya madalas yung kaibigan ko diyan nakailang bisis na yung kaibigan. Marami na. Uputon mi campsite dita niya laon. Okay. Pero doon bring your own baon. Hindi siyempre, naman. Siyempre. Pero may nabibili naman doon. Maraming nabibili. Pero may kamahalan din. Pag hindi ka kasi nagdala sa camping, kasi nga ka-boy scout sa tani, dapat awit mo lang amin. Yan. Ag mo awit, ang problema sa pangaliwa mo. Kumusta naman ng tubig doon? Ang botol. Malamig pa. Subol. Parang may freezer ka na doon. Ice water. Subol. Ayan. Yan ang Benguet.
Yan ang car. Yung car. Dyan sa may atok. Yung ba yung pinakamataas na bundok dyan sa kwan? Ay, highest point. Highest point. Dyan, nandiyan banda yung mga highest point. So mas mataas doon sa Maliko. Mababa nito yung Maliko. Mababa yung Maliko. Mababa pa yung Maliko i-compare dyan sa Atok. Talagang mataas din, no? Yung Maliko, may ikukumpara ko lang kung papunta ka ng Baguio. Parang ganyan din. Parang ganyan lang. Parang ganyan. Pero yung Atok, ang san aramay balay dito. Ay sus. Talagang sa iluluganan mo at yan. Unakis. Hindi mo. May ngiri pariking. Pero kaya. Sige. Sana makapunta rin ako dyan. Sa lugar na yan. Good morning kay Merlita Abilia. Gaon din kay Tina De Leon. Diyan sa may Kalasyaw. Magandang umaga. Dati nasa Puso ito eh. Iwan ko kung asang opisina siya ngayon. Diyan sa Kalasyaw. Si Myra Merite Lapid. Ayan, magandang umaga po sa iyo. Si Brother Muniz Sabala. Nasa Amerika ito. Ewan ko kung nabakasyon na. Si Muniz Sabala. Brother Muniz. Long time mo si. Gawin din si Mario Cabierto. Magandang umaga. Si Maribek Rivera Balason. Magandang umaga. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Good morning din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Dito na da San Carlos mataltalag day agamakan kabat. Kin Caramel. Kabat daya kin. Ya matulong su pamilya ng Caramel. Na matulong ka, siyempre, ang gano'n si papantiw mo, kabat da ka. Alang kala ulit sa may tricycle driver, energy abong na Caramel de la Cruz. Kumo, antadan tampul. At siyempre, si Caramel at dati mo itan niya nagmaliw yakin official mo dita dad baloy wala mayor's office na saman si datin late Mayor Julian Valerio Resulio man mayor's office na saman at tutulong latan si Caramel de la Cruz. Ganyan kaba datan na. Gano inarya barangay kaba datan si Caramel Good morning si kayo ditan at San Carlos City. Nani singbatin may ken karon kasi wala may nantiks ka paborito irol. Ya ito po tutay ken no pauntigawon to sa may birth certificate to. Kasi birth certificate. May ngaran to kasi dumamay spelling at sa may birth certificate to at local registrar tandiman at sa may ken may diyan simbaan ng dumaan. Sa ngaran to nimpa. Unong sika to sa may birth certificate to ken ad local registrar ay ken NIPHA nimpa NIMPHA pero di mad sa may ken dyan simbaan duma NYMPHA may white and ice so nandumaan so atong sa tetupot to no kasi at undalan ni og korte o andila atan simbatan tayo tanani kaya rilabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putak-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaen. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Tumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 6:58 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso na ni Madam Charis. Si Engineer Nixon Dakal. Uy, good morning nga pala kay Helen Ibasan Labarias ng Bimalay. Speaking of Bimalay, good morning din kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Talaga no, 5 kada ken abong nen Vice Mayor Maminta ken Nagamang kakapot sugi tutan. Environmental environment. Open sukin to. Open su gate to at sare gabayton na nakatungtong. No kalubkab man talaga makasingog ka na aramay ken balibalin na siplog na dagom. Lapod palibaran na sa may tanaman wala rin tatanom tulan agarwood. Wala may agarwood after 3 to 5 years. Manani lata. Siyempre, man ka, liver ka, ananang nang mo may ken, fish pantod manay, as iyan to, amay ken, pantat, amay hito. Anyan ken, stress reliever. So tawag sa atan, makaman, di ba? Bali-bali. Kanyan, king ka na... Nainganyo ka, may ken. Kanya lang ken atan si Vice Mayor Edgar Maminta nanumpisatan at king kasi may mahirap si baleto ng sama itan nagmali ito niya driver itan nan dati na DOH Secretary Pingkoy Duque apantiwalaan datan si Vice Mayor Edgar Maminta yang gada si kato at naitdan na may oportunidad mat nagmaliw sa kaymat opisyal na balay kinitan ng konsehal ni ng konsehal isang vice mayor o insan pimoy lamat na vice mayor natan aga na irapan yung pawilad politika lapod kimalanti matulong lawas mo itan si Vice Mayor Edgar Maminta. Kumusta ka laditan Vice Mayor Edgar Maminta. Kumun at ken makapasyar ka dyan di stasyon mo tawa. Ayun, may masukin na istoryaan na pantungtungan. Correct. Na-interview ta minsan dyan da stasyon. Good morning, Adakinan Majin Akurda. Wala may kinlanti kapaborito Errol. May actually na message karo man at sa may programa tungkol sa may mismon at ang tawag sa correction of names kanto. Correction, correction of names sikat ang experience mo kapaborito Errol so may yung naglakad ng birth certificate ano ba yung naging problema doon sa birth certificate mo noon? Nalaman ko na lang nung kukuha ko ng passport. Sa buong buhay ko, pag nagpe-present ako ng birth certificate, walang problema. Walang problema? Oo, walang problema. Yung mga spelling tama. Pero nung nasa DFA na ako, hindi claim dami birth certificate ko. Bakit? Kasi doon sa may bandang taas, sa bandang kaliwa, may nakalagay doon, province tsaka municipality. Kung saan ka pinanganak. Kunyari, province, Pangasinan. Ano nakalagay doon? Municipality, Aguilar. Kwanto? Blanco Udsyakman. Baka ibagbat sa kaday panganak. Blanco yun yung sa akin. Blanco? Natan, sa ginawak, imbangat daak, 5 kada local civil registry, sa problema, inya nakakad Quezon City. Katong 5 di man. Quezon City. Kumuha ako ng files. Na doon nga ako pinanganak, mga supporting documents. Minsan nang palabasak na pigaran agaw, Pimawila kasi Pimawila. Tsaka mo na naman ipupunta doon sa NSO. NSO noon So sa PSA yan.
para lagyan nila ng annotation. I-annotate nila. I-annotate nila yung nakalagay doon sa may birth certificate ko na kulang, naka-annotate na nandun na sa baba. So hindi correction of names yung sa'yo. Hindi correction of names yung sa akin, pero different story to tell pag may correction. Kasi itong si itong si Nimpa Salinas, yung sabi niya rito, sir, may problema ako sa aking birth certificate. Ang nakalagay sa baptismal. Baptismal ko, Nimpa, NYMPHA. Pero sa local civil registrar, NIMPHA. So Nimpa. Sabi nila, dadaan para ako sa korte. Dadaan pa ba sa korte? Old school na yan. Old yan school yung noon. Oo. Alam ko Kasi, kasi, yung kaibigan natin, wala naman na. Problema niya rin yan. Pero second to, undalan ni korte. Undalan ni korte. Di ba yan yung tinatawag na typographical errors? Yung, yung nangyaring ganyan. Kanyan, pagkakamali sa pagsusulat, pagtatype doon sa pangalan, di ba? Gano'n yan eh. Hindi nadadaan sa korte yan dahil meron tayong yung batas di ba? Merong Republic Act 9048 na pwede mo nang iwasto o itama yung pangalan mo na yung correction lang na hindi na kailangang iutos mula sa korte yan. Sa local civil registrar, pwede mo nang ayusin yan. Basta't mayroon kang mga dokumento na nagpapatunay na ikaw talaga yung may pangalan doon. Sa naturang birth certificate o kaya doon sa tinatawag na baptismal certificate o baptismal doon sa sa simbahan yan nung nabaptize ka, di ba? So yun yung mga diyan. May batas tayo ngayon na pwede mo nang ayusin yung correction ng pangalan mo sa local civil registrar. Ibig sabihin, mas pinabilis at pinamadali yung pagwawasto ng mga litra at pagkakamali sa mga birth certificate. Sa pamagitan ng pag-file ng petition sa local civil registrar, madali ang proseso sa pagwasto ng pangalan mo na hindi ka na Actually, dapat maproseso yan Itong pag change name o pagko-correct may may binabasa ko dito ay may publication pang kasama. Yan yung change name. Pero yung correction lang, yung isang litra lang, hindi na dadaan. Yung change... May correction, sabi niya, affidavit of correction. So, dadaan ka pa sa korte. Publication required in some cases, kung tumanaya In some cases, In some cases, Tapos magpa-file ka pa ng filing fee. Depende sa LGU. So, magbabayad ka kasi ipapublish mo yan sa newspaper, yung change name, palitan mo yung pangalan mo. Kung hindi ayaw mo yung pangalan mo, siyempre, dapat dumaan ka sa korte. For example, ako, pangalan ko, Dennis. Gusto kong palitan yung Dennis dahil may mga nagbubuli sa akin. Na yung pangalan ko, gusto kong palitan. So, dadaan ako sa korte. Ngayon, doon sa korte, maproseso yan. I-hearing na yan. Tapos, magbabayad ka pa dyan. Magpapublish ka. Publish mo sa hindi lang yan. Local newspaper. Mag-aantay ka pa ng 2 hanggang 6 na buwan. Or mas mahaba pa. Mas mahaba pa. So, pero may gawa, kinalang na sa Kisimbay. Hindi, kasi kuwan lang yun. Yung annotation lang sa akin. Yung, kulang lang ng kulang ng province and municipality. Kung saan ka pinanganak. Kung saan ako pinanganak. Ayan,
Pero, yan ang dapat mo gawin. Alam mo kaya ngayon, pag may mga bagong panganak, Oh. Ilalagay mo yung yung pangalan ng baby. Tapos yung magulang, basta yung meron kang pipilapan. Oho. Tapos ilang beses na ipapabasa sa kung tama hindi. o may wrong spelling or anything. Dumalanatan. Pero noon kasi araramay managsulat ni. Mantumag. Tingaran to may anak yo. Dennis Muharis. Dennis Abalos Muharis. Okay, insulat to. Sa litra, D-I. D-I-double-N-I-S. Dennis, kanto. Gawa kita ito ha. Dennis Muharis. Tapos, anto man, may apelido to. Muharis, etulag, may akulaw, yakin. Morales din isulat. Morales, o kaya Miharis, yung karga to lalamot. Pero si Siak, yung sa akin kasi, totoo yung pangalan ko, nagkabaliktaran yung I at saka E. Nung kukuha ko ng una kong passport, kumuha ko ng birth certificate ko sa civil local registrar doon sa amin. Ay pagtingin ko, iba. Yung Dennis naging DI. Dennis. DI. Pero ang ginagamit ko talaga, yung nandoon sa baptismal ko, DE. Yung birth certificate mo, nagaling PSA. Hindi pa ako nakakuha kasi doon sa local registrar pa ako pumunta eh. So nung nakita ko doon sa local registrar, DI. Sabi ko, classmate, bakit DI? DI yung alam mo naman yan, kako. Yung kaklase ko kasi abogada, hindi, ito lang, magpilap ka ganito, antay mo lang. So, inantay ko ng ilang buwan bago lumabas. Tinawagan ako, okay na. So, pumunta ako sa PSA para doon doon ako kumuha ng yung anong tawag doon, birth certificate din. Yung kukunin ko doon. Para sa ganon ay makakuha ka ng passport. So, yun ang ginawa ko noon. So, ganito rin yung sitwasyon ni Nimpa. I at saka Y. I at saka Y. So, yun lang. Sa local registrar lang yan. Iayos mo yung correction ng pangalan mo. Nagkamali lang sila noon. At siyempre, ang sinusunod mo, ayon doon sa sinabi mo, ang sinusunod mong spelling ay yung galing sa baptismal mo. Parehas tayo. Ganon din sa akin, baptismal. Pero doon sa LCR, iba ay yung nakalagay na sinasabi mo dito. Okay. Kaya pagkakamali lang noon, dahil noon kasi wala pa yung computer. Sulat-sulat. Sulat lang. Mga batang 90s, naabutan pa yan. Typewriter, siyempre, meron na typewriter noon. May pagkakamali lang sa pagsusulat. Yung spelling ng pangalan. So, hindi ka nadadaan sa korte dahil may batas po tayo. Ang dadaan lang sa korte, yung magpapalit ka ng pangalan o apelyido mo. Yun lang ang dadaan sa korte. At gagastos ka dyan. Kung handa kang gumastos, ayan, ida mo sa legalidad. O kaya pwede mo rin pwede mo rin ipagtanong-tanong. Ayan. Para sa mas ikakapanatag ng iyong kaisipan. At punta ka sa kung may kakilala ka abogado, itanong mo kung paano ang gagawin mo na hindi ka nagagastos ng napakalaki. Alas 7:13 ng umaga. Good morning po, sabi ni Josie Kinis. Ayan, magandang umaga din sa inyo. Si Sam Tinte ng Kalasyaw, magandang umaga, idol, sabi niya. Good morning din sa iyo, Sam Tinte.
Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Sabi ni Juliet Mateo, sabi niya, ano po step by step gawin sa birth certificate ng biyanan ko? Yung name niya, sobra ang 1 liter. At yung year of birth naman, yung 0, pinatungan ng 1. 1960, ginawang 1961. Oh. Ipunta na lang kayo sa LCR, sa local civil registrar ninyo sa inyong lugar para itanong ninyo kung ano ang dapat nyong gawin dyan. Si Ruel Velasquez naman, saan po ba kami pupunta para magpagawa ng birth certificate po? Bali 19 years old na po ako, sabi niya. So ibig mo sabihin, saan po ba kami pupunta para magpagawa ng birth certificate po? Bali 19 years old na po siya. Sino siya? Baka ito, late registration siguro. Late registration, pwede yan. May mga programa sa LGU. Oo, late registration. Late registration. Punta lang kayo sa LCR. Sa inyong lugar, so naintindihan ko na. 19 years old na po siya, sabi niya. So ibig sabihin, hindi pa siya nakapag parehistro. Bugos pa ang pangalan niya. Si Racel de Guzman na idol yung sa akin po sa date birth certificate, instead na January 27, 1975 naging January 24, 1970. Oh, so dalawa yung birthday mo. Katulad mo katulad mo naman yung kakilala ko. Dumamay agaw yung inyanak to, dumamay walad papel. Ang gato amidod siya January 27. Dumamay agaw na kasal, kapaway na papel dumalam. January 27. Yung isa January 24. Yung kakilala ko naman, October. Parehas kayo. Sige. Iwasto nyo lang dyan sa local civil registrar yung ninyo, birth certificate nyo para hindi kayo magka-problema pag kayo mag-apply doon sa abroad. MC Bugayong, may karapatan ba ang ka-live-in partner pag 13 years na kayong nagsasama kahit walang anak? As lang po, sabi niya. Walang karapatan ang ka-live-in partner. Kung ikaw ay magkiklaim siguro, magkiklaim ka ng party mo doon sa ka-live-in mo, ay wala kang karapatan dahil hindi kayo legal na mag-asawa eh. Dapat magpakasal kayo para makapag-claim ka kung sakali man na may gusto kang i-claim sa kanya. Dapat legal. Dapat legal. Kasi automatic yan. Pagkasal na kayo, ang sayo ay sa akin. Yung conjugal property. Conjugal property. Yan. Pero wala raramay asaliw mo lang ng pagkinisan asawa, aliwaman niya kaiba. Nagkakaiba. Yung mga mapapurchase yung mag-asawa na mga bagay-bagay, yun yung conjugal nyo. Pero yung babae may mga property na, yung lalaki may mga sasakyan na, tapos nagpakasal kayo, depende na sa inyo yun. Ayan. Sa inyong pagkakaalam ko, munting kaalaman. Pero pwede nyo kaming i-correct dito kung tama yun. Ayan. Jenilyn Ramos, how about po sa akin? Simpo kami ng mama ko ang apelyido, hindi po sa papa ko kasi hindi sila kasal. Nansaman, Ken. Nansaman, no, akini kasal, at pimaway may ugaw, automatic tan Jad nanay. Nanay. Pero ngayon, kahit hindi kasal, pwede na sa tatay. Kaya yan, kung gusto mo na isali sa apelyido ng iyong tatay, korte yan. Sa korte kayo yan, maghihiring kayo diyan. Gagastos ka diyan. Yan yung tinatawag natin kanina na
change of name. Good morning sa lahat ng mga masugid nating taga-subaybay. Si Kuan nga pala, former Liga President Nanding Stabilio, kumusta ka na diyan? Sa Barangay Lilimasan, San Carlos City. At gawin din si Kapitan Junan Stabilio. Magandang umaga. Magandang umaga din kay Liga President Buyet Magat. Alam mo Diyan, yan, sa San Carlos. Yan, oh. Alam mo si Liga President Buyet Magat, pag nakakausap mo ito very jolly. Marami kang matututunan, ano? Siyempre, sa taon niyang yan. Oo. Meron at marami siyang experience. Marami, diba? oo. Talagang pag pinapakinggan mo siya talagang seryoso. In the end, may pa-jokes pa siya. Ganyan kabait yan. Oo, napakagandang kausap ito si Liga President. Kaya gustong-gusto nila marunong makisama. At matulungin pa itong si Liga President Buyet Magat. Katulad din ni former Liga President Nanding Stabilio. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Anong araw ngayon? Martes. Bukas pa yata yan. Bukas. Bukas pa, oo. Bukas, oo. Tama, bukas. Siya yung basura mo, maniho ko. Ayan, siya nagmamaniho ng garbage sa truck. Biro mo yan, Kapitan. Halos lahat gawain niya sa barangay. Ang hindi lang niya pwedeng yung trabahuin yung BHW. Trabaho yung BHW. Diba? Midwife. Iba yan. Pero lahat na pati pagkabit ng mga ilaw siya na electrician na rin siya di ba? Si Kapitan Saldi Bauson. Kay Kagawad Pio Hilumen, magandang umaga. Kay Kagawad Junjun Gabrielio, magandang umaga. Si Kagawad Dominador Episcope, magandang umaga. Si Sontobi Kagawad Alvin de Vera de Guzman, magandang umaga. At ganoon din si Jaime Binasa, magandang umaga. Si Madam Anita Rolosta, yung BHW dyan sa Barangay Macabito, magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. At gawin din si Dr. Felix Domicilio. Bilib ako rito kay Dr. Felix Domicilio at si Sir Jeffrey. Oo, talagang may trabaho dito ni Yakin. Si Mayor ni man problema at ni sumpalan da. Kumbaga resolbaan dala. Antes siya makalobdag kay ni Mayor awa. Antes nin sabi ni Mayor may problema. Asumpal dala na niresolba. Utamot si Sir Darwin. Boss Darwin, good morning. Madam Sheila Pinuliar, si Councilor Freddy Pinuliar, magandang umaga. Sige, mag-exercise muna tayo, engineer. Mag-exercise tayo. Magandang umaga. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrielio, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike Sison, si Councilor Jopi Loresco, good morning. May nagtatanong sa akin, bakit kulang yung binabati ninyo? Ayun lang kakilala namin Magandang umaga sa inyo. Yung iba hindi kami kilala Kaya yun lang ang kakilala namin, yung nababati namin.
Alam nga nababati ka na hindi mo kilala, no? Oo na, useless. Sayang sukin mo. Sige. Si former Councilor Gerald Apician, magandang umaga. Si former... Si Engineer Art Gaspar. Ayan, magandang umaga. Gawin din si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod, Kalasyaw, Pangasinan. Marami nagtatanong kay Kapitan Carlito Dion. Kung babalik pa siya daw na kapitan or ay nga po, ubatang kulatan. Retirado akla. Retired lang. Pero hindi ko natutuo, pasutan daag. Retirado akla kanto. Pero wag nating unahan ang desisyon niya, no? Si Kapitan ni Engineer Carlito Dion. Antam si Kapitan Carlito Dion at may namimiss damit itanit. Siyempre, jad sa may Kimalante, maragkap ya serbisyon na intertumot at bali na Kalasyaw. Talagan kinanapon damot si Kapitan Carlito Dion. Diyan sa may Mangaldan, si Vice Mayor Johnny Cabrera. Tanaw tumat si Councilor Chineros Flores. Magandang umaga. Ay, dyan pala sa may malakas ang radyo sa may JML Auto Repair Shop. Ayan. JML, si Sir Jonar. Napakalakas ng radyo kahit doon sa kanyang sasakyan. Barangay Anolid. Anolid, Mangaldan. Mangaldan. Ayan, Sir Jonar, good morning, sir. Good morning din kay Madam Marmy at Boss Carlo. Diyan sa Kalasyaw. At gawin din si Madam Jubet Esteves. Sa LCR ito. Sa bayan ng Kalasyaw. Magandang umaga lahat ng mga nakikinig diyan sa local civil registrar diyan sa Kalasyaw. Dahil nung nagtungo ako diyan sa Kalasyaw, diyan sa LCR, Sir Dinis, palagi kaming nakikinig sa inyong programa. Sabi na, magandang umaga sa inyo. Sige, magandang umaga rin dyan sa ayan. Okay. Dyan sa may bayan ng Dasol, Pangasinan, magandang umaga. Sa buong 4th District, magandang umaga. Magandang umaga rin sa mga nakakalimot. Pag may problema, saka sila nakakaalala. Magandang umaga sa inyo. Huwag po kayong mag-alala, kamata. Huwag kayong mag-alala. Nandito lang kami. Pag nakalimutan nyo kami, hindi kami makakalimot. Hindi kami kakalimot. Pag may problema kayo, nandito lang kami. Maalala nyo kami pag may problema kayo. Magandang umaga. Sana wala silang amnesia. Magandang umaga rin dyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan, si Mayor Ming Rosario. Kumusta ka na? Mayor Ming Rosario. Medyo abay-bayag mo layag apito yawan yawa. Ang tulad development ditan at bali na Manawag. Wala may kinlante, wala may may centennial celebration ditan. Centennial celebration. Ditan bali na Manawag sa kumun at nakabatan tayo buong detalye kay Mayor Ming Rosario. Sige. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Nandito rin ang ating masipag na station manager, Joey Berry. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph kanilang bakani sa programang Liknay Baloy dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan